Saan camping nyo, sir? Kakababa lang po. Kakababa nyo lang. Viewscape lang. Views cake. Kamusta? Maraming tao doon kanina? Ngayon, mga nagdadatingan na. Papunta rin ako doon ngayon. Papunta ka? Oo. Sana may spot Sa pa. camping naman puno. Puno? Car camping? Bakit ka pa lang, sir? Oo. Solo ka lang din? Oo. Lamig. Solo ka lang din ba? Solo lang. Oo, malamig. Naku, fleece lang dala ko.
Hey! Deliver, sir. Eh! Campaign Ah. sir. Ha? Wala. Ano ba, Walk in lang. Walter. Okay, parang ano ah. Sir, pwede ko ba ipasok muna to? Ang dami kong dala eh. Baba ko na lang mamaya sa parking. Sige, sige po. Magpipitch lang ako ng tent. No. Ang laman nito, pera. Pinawak mo dun kay, ano, basta sa atin nila. Set up ko na sila. Hindi sa atin to, di ba? Tanggalin mo yung buwan. Wag dyan! Dito na. Ha? Mahirap? Ha? Pwede mo akong picture? Parang Hindi mo signal. masama, no? Parang drag queen eh.
Chow time. Sana, huwag nyo na akong tanungin. Ano na akong kausapin? Kasi hindi pa ako nagkakape. Umagang umaga, kausapin mo ako. Ay, wala ako sa mood. Parang gano'n. Pero hindi ganyan ang pagkakasabi ka. May pagka-bitchesa. No, English. Bitchesa. Sige, mas maganda. Paano ba? Sige. Bakit ako? Ang ito eh. To all Starbucks barista out there. Stop with the small talk. Kaya, timbre-timbre ah. Because I